hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Ang ibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Okay, ang tamang oras po, alas 2:10 na ngunya na pagkahaponin sa Domingo, Agosto 28. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Then, lagi na utri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberia, try ko, ilang bulan, medyo may ano ng mata ko, ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberia. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Anmisa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Mr. and Mrs. Edsel Nene de Lima Estelina. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City.
Edinora Garcia and Family, Mama Betes Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Bolante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Okay, Diyos marahay na hapon po sa inyong kabos mga tugang na tagapaghinanyog kan programang Tanog Bicol. Ayan, yaw na naman po kita, sarong oras lang po ini, kaya madyan na ka mag-iribanan kita. Tanganing, damugunta maski nga ni ang kantang Bicol ay kadikit lang. So, at least nare-remind kita. Kaya, malay mo, bandang huli, mag-record tayo ng mga Bicol songs. Diba, Ate Hede de Lima Mirando, and of course, marinapon po sa imo, and sa kay Rowena Cabarles Jimenez, and of course, kan sa tuyang kaibanan na si Mercy Quinones Amoroso. And of course, to the de Lima bloodline. So, padagos po kita, kaining ang enot pambungad niya tong Kansyon Bicol, karinyosa, dahil masyadong karinyosa po ang mga taga Bicol, especially ining mga kababaihan. So, padagos po kita. Ang sa tuya pong nakakaibanan sa technical side, andyan po si Sir ining sa kuyang kaibanan na Ang pangarap ko sa pag-ibig. permi kami tandem pag-abot sa mga pagkarakan, si Sir Felix Lagrimas. And of course, nandyan po sa information, at nandyan pa rin po si Rodel Cesar, and yaon man po duman sa transmitter si Chief Engineer Abby Lindon Toralio. Iba naman po duman si Tony Saison. Puso, laging malulumbay kung lilimutin mo ang pagsintang wagas aking mahal. Irog ko, nahanang pag-asa ng tanging pagsintang wari magdurusa. Panaligan mo aking giliw, kailan may hindi lilimutin ang iyong pagsuyo sa akin. Iingatan ko hanggang libing. Kung ako'y naging karinyosa, sa piling mo lang aking giliw. Ang pag-ibig ko ay asahang walang maliw. Ang pangarap ko sa pag-ibig ay maging akin hanggang langit. Ang isang tapat kung gumiliw, ang pagsuyo'y di mawawaglit. Matupad ko lamang ang nais, hahamakin ko ang panganib, sapagkat ako'y karinyosa kung umibig. Ang puso laging malulumbay kung lilimutin mo ang pagsintang wagas aking mahal. Irog ko, nahanang pag-asa ng tanging pagsintang wari magdurusa. Panaligan mo aking giliw, kailan may hindi lilimutin ang iyong pagsuyo sa akin. Iingatan ko hanggang libing. Kung ako'y naging karinyosa, sa piling mo lang aking giliw. Ang pag-ibig ko ay asahang walang maliw. Ayan ang karinyosa ni Nora Honor. Diba? Familiar ini sa mo yan ang gusto kan sa kuyang pinsan na si Ate Hedy de Lima Mirando. Hindi ko lang aram kung ini si Rowena Cabarles Jimenez. Mayo pa siguro siya daiyan pinapangaki kay itong mga sumikat ang mga Bicol songs na ini. And of course, lalo na nga ang ibang kumanta ka ini, mga mayo na. But anyway, ang mga kansyon na ini ay para kay Marilyn Alvar Orbon,
kay Maria Jesus Afante, and of course kay Mercy Quinones Amoroso and family, and of course to Ochi de Lima and kay Mina de Lima Keteves of Seattle, Washington. Yes, Washington. And of course to all, to Gertrudes and Cheryl Castro Verde Aquiler, all this for you. And of course to my love, James Crawford, and to ano na ba yun? Nakalimutan ko. To Suraj Singh Saki, who believes in me so much. Although they cannot understand what I am talking about because they are all foreigners, diba? So, but anyway, they admire me on my program Tanog Bicol and yung jukebox hits every morning, Sunday, 10 to 12 noon. Okay, padagos po kita sa programang Tanog Bicol para sa imo, Miguel Topreo and Nelia Bernales and Fe Albanyo. Para sa indo po ito. Ayan ba, ilihin naman ay Hedy. Kahit to baga neneng padaba mo ako, minsan sa pagturog tinatamungan mo, ang ganot sa daghan pinapahidan mo, tangata habo ka na magadan ako. Pagkadaing swerte, buhay kong iniyo, akong nagtitiyos, gikan sa saimo, nenang marasa pa, naku bayaan mo, maray pa na magadan sa kinaban. Ang ganot sa daghan pinapahidan mo, tangata habo ka na magadan ako. Pagkadaing swerte, buhay kong iniyo, akong nagtitiyos, gikan sa saimo, nenang marasa pa, nako bayaan mo, marhay pa na magadan sa kinaban. Agan na, burak ka pa, aki mo, gurutom na, makaherak-herak ang pamilya, dain ang kakanon gurutom na, natata inubos kawalda sa barkada, ang painom kontrolado, pag nabuyong delikado, pag-abot sa harong mamaringhaw, ang mga aki niya nagkurahaw, ang pobreng agong niya sa bintana luminampaw, ang agong to baga neneng madaba mo ako, dai ako minsan sa pagturog konsumisyon, kinukugos ko siya ang hinahakan, daisan na siyang ibukan, mo, ang pagkatapos habo nakaini, ka na magadan ako. kinukugos Ang ko siya ganot sa hinahakan, daisan na siyang ibukan, ang pagkatapos nakaini, masarap Magadan ako. Ayun ang naglagatik na, di ba? So, Saint Schönborn of Germany. And of course, naglagatik na din para kay Mercy Quinones Amoroso, and of course to Nelly Santiago of Cavite City, and of course also to
Josephine Kabughos of Bohol, and ki Ferdinand, Kagawad Ferdinand Balde of San Antonio, Bonbon, and also to Hernani Colarina and ki Kagawad Bernardo Guevara, and of course to my classmate before and during elementary, Esther Macaurog, and also to Elizabeth Blasco of Cavite City, and of course to my Muhammad Abmanan and also to Alan Gaspe. Okay, let's continue. Tanog Bicol. Sabit pa ako, sabit ka pa man, nagkagawat kita, ning kudut-kudutan, kinudut mo ako, kinudut tataman, ang simbang mo sa'ko, luway-luway man. Hain ka na baya, kasawat kong madaya, ang kudot na matarong, sa kuyang girondon. Hain ka na baya, kasawat kong madaya, ang kudot-kudutan, hinahanap ko niya. Salampating uminaro, uminaro dahil sa ko ano daw ang ikinamundo, luminayog nin harayo, luminayog paibaba, tuminulo at sa kong luha, naging salog, naging saba, naging danaw na damula. Salampating uminaro, uminaro dahil sa ko ano daw ang ikinamundo, luminayog nin harayo, luminayog paibaba, tuminulo ang sakong luha, naging salog, naging sapa, naging danaw na dakula. Ilong-ilong, hindi kalanay, halimbawa may daragang saday, nagparinig, nagpagabot, ninkiray, islindig, dakula at tabay, abaadaw, siginin pagayon, adaw bang ginasa hampang kansalmin, siguro ko gusto nang mag-agong, sa iyang bagong ilusyon, para sa pabaya, kumadre, ngunyan ang bagong tubo, may gatas pa, ngani sa labi, gusto lang gumipunin akin. Habok ako mag-agong sa bulot, kaglugsot makulong sa tuhod, suon pang magkagot kaniyo, tangot-tangot makulong sa niyo. Imatia ang sakuyang kanta, lalo na sa mga bagong tubo, akong gusto na nindong mag-agong, siguro na dahil magututong, para sa pabaya, kumadre, ngunyan ang bagong tubo, may gatas pa, ngani sa labi, gusto lang gumibunin akin. Hanap buhay ang sa indong inuton, pag-asinso nindo ang isipon, kung kumahot ang oras mag-agong, dahil hanggang kamumagutom.
Pagkaliban sa kong ugali ay tatay ko na po marao tugutan palo ibuntok sa lawon kung mahiling nindo na nagtanon ay nanay ay tatay sa kudaman tulos ay nanay ay tatay sa kudaman tulos Bulkan bulusan mayon isaro dagagong tunay sa man ako paduman di ko malingawan maski harayon na ibang lugar sa kong maabdan luhas sa mata ko minabuluskon narumduman bulkan bulusan na nasa probinsyang Sorsogon bulkan kisarog naman nasa probinsyang Camarines Sur probinsyang Albay nagyaon ang bulkan na ngayon ang gayon niya daing karibay pagtuloy ng Bicolon Inong pagkamuot nasiring sa banwit na daining paon Day makalawot na daing sakayan Day panin balon Day makapundo na daing sinipit Day ning buntugon Mabuyong lumawon na barik si Kati Naputol si Sagwan O madahas na habagat Layag ko nag-iisip Nadarapangani Si kalsun kong puti Si isay daw ang mahirap Kaining tumahi Torsido lagok na Si dagong na bari Masa sa mula, igwang ng harana Boses, magayunin, balang kumakanta Ganong nakatara Ang gitara ninda Sa pagtutunin ang harana Mangon humigda ang naginibong ko Yakong tanawon kung sisay na tawon Sisang kong pagpinsar Nasinda mabuksan Na maaraman ko ang ngaran Babaeng taga Bicol, apod Bicolana Marhay ang ugali, pirmi pang maugma Marhay makiayon, marhay na amiga Sa kung nag-imatang pagka Bicolana Ang sakong dagang tinubuan makawiliwi di kisa sirangan ang bulkan mayon yan ang kabagay ang Bicolana dahil maapi sa kagayunan Duman po sa samo, alibyos lugar Maski daing paros, pirmian hayay Kursi sa indo,
Sisay sa indo ang igwang paduka sa Peña Francia sarong Domingong celebra sa Salyo Canaga prosesyon maugma pagbilog ng bulan bulan na Setyembre. Naglalakaw ako sa tamping salon. Nagkahiling ako bagul na tindog. Kagsa kong pikhiling kung ano ang laon. Sumlerong bibukles katrato kanuyo. Naglalakaw ako sa tamping salon. Nagkahiling ako bagul na tindog. Kagsa kong pikhiling kung ano ang laon. Sumlerong bibukles katrato kanuyo. Okay, I would like to say hello and good afternoon to my love friend Suraj Singh Sarki. Good afternoon and good afternoon, my love friend Suraj Singh Sarki. Thank you so much for calling the program and for watching the program. Although you cannot understand the sounds, at least you are very supportive to my musical program this Sunday, 2 to 3 in the afternoon. Again, thank you so much, Suraj Singh Sarki, for watching the program. Thank you so much, and I will send you, okay? I will share to you the program after that time. After my program, I will send it to you and talk to you later. Okay, thank you. And this is also for Jonakel M. Katimbang. Sabi ni Jonakel, wow, narinig ko yun, Auntie Elma. We love you. Ayan ako po. Ayan. Hello also, marahay na hapon man ki Joy M. Balado, and of course, to Jonakel. Narinig daw nila yung usapan namin. Di nakaano naman kasi yun. Di ko tinatano. He is Suraj Singh Sarki, a teacher. One teacher siya, but I just forgot kung saang lugar siya. Well, I will ask, nalimutan ko. Natataranta ako. When someone of my mga tagahanga ko sa mga iba't ibang nasyon, pag tumatawag, especially yesterday, tatlo ba naman yung tumatawag at saka talaga namang nawawala ako. But anyway, padagos pa kita sa programang Tanog Bicol. Doding and Cheryl, magtakasayaw-sayaw na kayo dyan. Enjoy yourself. Pati yung mga kliyente mo dyan, sayaw-sayaw na kayo para hindi inaanto. Huwag lang magupit ang tainga. Ako bangon sa kuyang mata, ininom lang. Kadikluman ako naglan, ngalan-kalan. Sa kong paghiling pasiling, sa itaas. Simulawog na hiling ko, maliwanag. Nagtitios Urak nasangkap ning hamon. Uya ang buhay ko simululot, dininya ning pagkain.
buhay kong ini. Ngunyan ko na matian ang ngaran pagkamoo. Gigat sa puso daghan, urong na kung di mahiling. Si sayang namutan, ribukan isip, kirumdum, dahil kanon tulan. Alagat kong anamutan, Hiniling niyang permi, ugman dahil katapusan. Lingaw niya pati ang kagadanan, Na ang taong namumuot. Hinahangin niya ang suko, linalapas ang gabos sa magkurang na pagbuo. Kasusaro, nganing aldaw, may ataman akong kayo maging unay. Nadako ko, nagtutugtong sa sanganin baliting alakawon. Minaro sa sakuya, sa edad ning magkapirang aldaw. Uminaliday ko na araman, indahon sa ina siya patumar. Kaya ako ninakaataman, gamgam na punay, nagpula ang dalman. Na minalayo, karayo ng marhay, minakulog pati. Si sakuyang daghan, marasa pa na ako minasiring. Nadainin kasalaan ako, pinabayaan mo. Ay makulong, napag-isip-isipon ang nakaagit ako si mong diniharan, huling gad mo sa daghan. Handai umagrangay, ay makulong, paguna-unaon ang ano daw itong sagugon, garunggulawan, paghilmon, kasusa kuyang tulukon, ay urak pa lanin malagon. Kasusa buyak na ikuan, sarong boses anak sa'yo man. Hariman, bayan
Nakapabaya, namumutan. Tadaing kanahirap sa kumunyan. Neneng, para sa patasimong binayaan. Marhay pa na mapara sa kinabaan. Pagkadaing pala, buhay kong iniyo, akong namumuo, pinapabayaan. Neneng, para sa pagtati mo, nahirapan, marhay pa na mapara sa kinabaan. Neneng, para sa pagtati mo, nahirapan, marhay pa na mapara sa kinabaan. Ayan, mas marhay pa daw mapara sa kinaban. Diba? Tehede de Lima Mirando, Rowena Cabarles Jimenez, Susension Born, and of course, kay Joy M. Balado, and kay Junakel Katimbang, and family. Kumusta kayo lahat dyan? Patuloy po kayo maghinanyog sa programang Tanog Bicol, di ba? To Jonakel and Roderick Katimbang, Nina de Lima, and of course, hello to Nick, to Nick, and of course to Ninya Gaspe, Mercy Kita Quinones, Amoroso and Ochi de Lima, Nelly Cabarles Valle, and of course to my sister Ludivina Esther de Lima Volante, and to Crisel de Lima Volante. Hello also to my love James Crawford, and of course to my new friend Kevin Cross, who also calls yesterday, and of course to Christian Jamel Don, to James Owen, and of course to all those, to Jeff Jim Atonal, who is always waiting for my message, and of course to Muhammad Mamon El Sogbi of New York City, and to Soraja, especially those who calls just a later, si Soraj Singh Sarke. Good afternoon to my loved friend Soraj Singh Sarke, and of course hello to Manuel Di Bourbon, and to Mais. Let's continue to play our program Tanog Bicol. Magayon palan ang banggi kung mula noon daraga soltero sinda maugmahon testigos ninda ang bulan asin bituon ang ugma ninda siring sa makailusyon. Ang bulan
mga patios nagikan sa puso daghan. Sakit labing pait ang sakuyang namatian. Lalo na kung ikaw ang sakuyang napagmasdan. Daghan ko marunod, puso ko mawasa, mga kasakitan. Kaya kahit minadulog ako sa atubangan, nakikimahirap sa munting halaga. Asin duruan ka ang duwa mong mata, ining nagtitigot, nining buhay ko. Tanamon ang tangak karo sa puso, sagradong pagkamuot pinag-iingatan. Haloy ng panahon, simula talaga. Ayan po ang I would like to say happy birthday to Sandy Vargas who is celebrating his birthday today. Ang pagbati po galing kay Remedios Cabarles. Happy birthday to you, Sandy Vargas, and happy good health po. Enjoy your happiest day today, Sandy Vargas. And of course, I would like to say also advance happy birthday to Dindin's 7th birthday. Ang butihing at nagmaggayon-gayon ng anak ng ating Chief Engineer, Abel Lindon Toralio. Happy birthday to you, Dindin. Tomorrow, may you have your happiest 7th day birthday tomorrow. Sa bagay, bukas ka palang mag-birthday. So, again, let's continue the sounds of Tanog Bicol. Babayeng taga Bicol, apod Bicolana, marayan ugali, permi pang maugma, maray makiayon, maray na amiga, sa kong nagimatan, pagka Bicolana, ang sa kong Ay. dakang
Ayan, talagang hindi magpapadagog sa kagayunan ang sarong Bicolana. So, I would like again to say hello and thank you to Suraj Singh of who called me? Suraj Singh Sarki. Oh, yan, sabi niya, love you my babes. Oh, they all loves me. There are so many who loves me. Diba, Jonakil Katimbang and to Mercy Quinones Amoroso and of course to Ochi De Lima and all my relatives. De Lima bloodlines. Hello, ayan, good afternoon daw. Ayan, good afternoon na naman. And I would like to say hello to my apo and Lorenzo Jos Gaspi, and of course to all the siblings of De Lima Gaspi, Ariel, Luna, Ira Arwen, Mary Ann, Austin, Mariana, Tunet, Aaron, and Altos, Lorenzo Jos Gaspi, and Jewel Mina, and Kay De Lima Gaspi of Cavite City. Hello also to Muhammad Abmanan, and of course to all the appointed barangay officials, elected and appointed. Good afternoon po. Maray na hapon po sa Endogabos. To De Lima Gaspi, and of course to De Lima Laceda Barayuga, De Lima Serranilla, De Lima Mirando, De Lima Almasan, to Manu Eme, and Eloisa, and Mais, and Manuel de Bourbon. Again, thank you so much for your support, Suraj C. Sarki. Although you cannot understand what I am praying, and of course, I will send it to you. As you have said, I love you, babes. Okay, let's continue the program, Tanog Bicol. Bali-bailihan mo na to din, Castro Verde Aquiler. Manwa, magayunon, nagtaraga. Tapos kami mo minahanga, kaugmahan, mahiling ka. Ikaan burak ng samong banwa, mabuoton, nabikulana. Tapos kami nagmamahot, mo, ikasamong makapareha. Sa gayon mo kami minahanga, sa lawas mo tunay kang prinsesa. Sa puso mi ika na talaga, piliu na maging reyna. Ika ang burak ni samong banwa, magayon. Hello to Lula Beth of Batu. Kapus kami sigmo minahanga, kaugmahan. And also to Sarsoso family of Nagwa. Pakarayang nga ni ang pagbailinindo mga mga senior citizens. Kami minahanga, To Miguel Topreo, Nelia Bernales, and Fe Albanyo. puso mi And also to Ate Liling and ang sa iyang mahal niyang agom si Sir Pablo Blanca. To Ate Liling and Pablo Blanca. nagdaraga, Pabailihan na nga yan si Kuya Pablo, Ate Liling. hanga, kaugmahan. Mahiling ka. Kung may gusto ka sa kuya, magharani ka uya. Tanganing maaraman ko kung ano ang muya mo. Dai ka na magduwa-duwa, di paarang ang namatean. Kung may gusto ka sa kuya, sabihon mo na tulos. Diba Also to Maria Janina Andalis. panambitan, kung talagang matapat ka, ngata man tada ipag-akon. Pagkamuon sa kong Also for you, Juliet Bobby Garalde of Santiago City, Nueva Vizcaya. Ay, Nueva Ecija nga ba? And also to Amy Corong Cabaltera Cabañez and to Ludi Casulia and Gina Cabarles. ibaad na magustuhan sa imong panang. To Loretta Cornelio Ilas Kung talagang and Agcosto Salvi Sinaon Orsini. matamantada
pag ako. And to Lisa Cuenca Uwenal of France. And of course, to Basilio Katimbang and Nida Bagasina Trevino. Again, happy 7th birthday, birthday ni Dindin Torralio. Sa kong pikhahala na Sa paagi po kanta tugtuging ini, luway-luway na po kitang nagpapaaram sa sarong oras sa tugtuging Tanog Bicol, puro Tanog Bicol. Ang sa tuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba kung di sa technical side, andyan po si Sir Felix Lagrimas, nakandaan sa kuyang merienda. And of course, sa information, andyan po si Rodel Cesar. And of course, Twinkling Eyes daw ako, in love. Aduman po sa transmitter, si Chief Engineer Bilindon Toralio, ang ama kang ma-celebrate kang 7th birthday bukas na si Dindin Toralio. And of course, kasaibanan niya duman si Tony Saison, Matic Saison. Kuman po sa indong kaibanan, pero may kaibanan every Sunday, alas 2 hasta alas 3 nin pagkahapon sa programang Tanog Bicol. Mayo pong iba kundi si DJ Elma de Lima Gaspe nagsasabing, thank you, good afternoon, and Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Everybody stay safe and God bless us all. Happy blessed Sunday to all of you.